Hi guys, so today andito tayo sa Roundhay Park. So ang ganda guys, dito to sa Leeds. So itong park na ito, look, free lang siya. Mayroon siyang fountain. Ayan, may mga benches dito. Ang gaganda ng flowers. So kung pupunta kayo dito, ang ganda. So kung magawi kayo dito sa Leeds, pumasyal kayo dito sa Roundhay Park. Ang ganda ng park nila. Okay? The family that spend quality time together stays happy forever. So sana po, sama na kayo sa amin. Tara na! And this is Mommy A, Daddy Sito, Ate Aryan, I'm Ryan, and we are the Bahadi family! Roundhay Park is located in Leeds, West Yorkshire, England. It's one of the biggest city parks in Europe. It has more than 700 acres parkland, lakes, woodland, and gardens, which are owned by Leeds City Council. The park is one of the most popular attractions in Leeds. Nearly 1 million people visit each year, and it is a free entry park. O, di ba ang ganda? So, pwede din kayo mag-picnic dito. May nakikita akong mga nagpi-picnic na nagdala sila ng sarili nilang food. So, eto. Ang ganda. Thank you po sa pagsama sa amin dito sa park. At maganda po dito, malamig. Libre lang. Pwedeng maglaro ang mga bata. Pwede kayong mag-picnic. So hanggang sa muli po, sasama na namin kayo kung saan kami maglalakwatsa. Stay tuned lang po sa channel namin, Bahadi Family Vlogs. And have a good day. Bye!